も慣れてきてますし、左だー、これは全員クリーンに捉えた。それでも壊しましたね。確信を持っています。最後は左のカウンターフック、見事に捉えました。まさに復活の白星ジョン。Muling umalingaw-ngaw ang pangalan ng Cuadro Alas na si John Riel Casimero matapos niyang pabagsakin ng 6 na beses ang Mexican Warrior na si Luis Pantera Neri sa harap ng libu-libong boxing fans sa Aichi Sky Expo sa Japan. Mismo sa teritoryo ng Pound for Pound King na si Naoya Inoue. Sa laban na ginanap noong Hunyo 6, 2026, ipinakita ni Casimero ang isang napakalupit na performance na nagtapos sa 4th round technical knockout victory. Isang malinaw na dominasyon laban sa dating world champion ng Mexico. Isang bakbakan ng 2 knockout artists. Pero sa gabing iyon, iisa lang ang tunay na hari sa lona. At mula dito, nagsimula ang bangis ng Cuadro Alas. Pagpatak pa lang ng unang round, wala nang pakundangan si Casimero. Sa loob ng wala pang 30 segundo, boom! Isang mabagsik na left hook ang tumama kay Neri at agad itong bumagsak. Body! 左のフックを出していきました。カシメロ右のストレート。カシメロがかなりアグレッシブに入ってますね。距離が噛み合ってますね。速い右、おっとダウンになりますか。ダウンです。左のフックでダウンを奪いました。カシメロ捨てやったりの表情。これは山本さん驚く。 Pero hindi pa doon natapos. Sinundan pa ng combination at bumagsak ulit. At bago matapos ang round, isa na namang bagsak. 3 knockdowns agad sa round 1. Isang malinaw na babala. Ibang level ang dala ni Casimero ngayong gabi. コースをしましたね。そうですね、まさかいきなりあそこまで、サウスポーのネリ相手に届くとは思いませんでしたね。さあご覧の通りパンチの数はカシメロが序盤一気に行きました。そしてダウンも奪いました。右のジャブを出していこうというネリ。ボディから左捉えました。2回目、なんとカシメロ2回目のダウン。右から順でした。さあこれ早く終わる可能性もあります。ボディ右のフックアッパー。さあこのカシメロ左のフックダウンです。ちょっともう当たるために倒れてますよ。かなり効いているはずです。ルイス・ネリー左フック。フリーノックダウンだとしてもさすがにもう1回ダウンがあればもう KO ですよ。これも捉えた。さあカシメロが巻き込んでいく。さあ挑発をするような笑顔があります。ジョン・リエル・カシメロノーガードで打ってこいとネリを挑発。さあネリがどうする。詰めるカシメロ、一発でも後をもらってしまい、捉えた。かなり足に来ているネリ。ボディカシメロボディから上。このラウンドはネリアンの右ストレート。ですよ。左フック危ないですよ。さあどうだ。右のストレート止まる可能性もあるぞ。さあ残り10秒耐えきれるかどうか。ゴングが救うかどうか。左フック。第1ラウンド終了しました。Sinubukang bumawi ni Neri sa ikalawang round. Pero sa bawat pasok niya, sinalubong siya ng matitinding counter. Isang malinis na right hand. Down goes Neri again. Hindi makahanap ng ritmo ang Mexican fighter, habang si Casimero, kontrolado ang tempo at dikit ang pressure. でパンチの数ご覧の通りネリが入ってきました。ボディからネリの左フック気味の右捉えた。またカシメロの右のフックだ。4回目のダウンです。ネリはダウンではないというアピールをしていますが、もうこれカシメロは短期戦ですね。おそらくちょっとカシメロの当て感が戻ってきましたかね。この試合はすごいですよ。もう自信満々です。ああやって余裕の見せ方とかも含めて、もうザ・カシメロ。もっとこれダメージも散らさないといけないし、なかなかに大変です。左フック。今の右から飛び込んでの左ストレート。おっとこれはノーダウンです。
張り方もカシメロ良かったですよね。そうですね、カシメロ3回2ラウンドに1回ダウンを奪いましたジョン・リエル・カシメロ。ボディから上、左のフック、右、ネリも井上尚弥からダウンを奪った過去があります。ボディ2ラウンド終了しました。 Round 3, kitang-kita na ang epekto ng mga suntok, pagod, sugatan, pero pilit pa ring lumalaban si Nery. Ngunit hindi nagpapakawala si Casimero. Isang timing na left hook at muling bumagsak si Nery, ika-5 beses na sa laban. Ang crowd sa Japan napatayo na sa kanilang mga upuan. 合計でそうですね。はい。練りは強振、ボディ。もう練りも割り切って倒しにかかってるんですよこれ。そうですね。はネリのやっぱりい。ボディ入っていくところは強打。ボディ左のフックは強を切る。山本さん、ネリのパンチも4回ダウンをした選手とは思えないですね。そうですね、当たってはいない状態ですけれど、この空振りした軌道を見るとやはり当たると恐ろしいものを持ってますよね。はい。先ほどリングに上がった亀田京之介選手との試合では、連打から左のボディで TKO 勝利を飾っているネリです。さあ詰める、おー、右打ち下ろし、ダウンではありません。ダウンか、ダウンですね。このラウンドもダウンを終盤に奪ったという形です。 At heto na ang katapusan. Pagpasok ng round 4, tila naghahanap na ng tiyempo si Casimero para tapusin ang laban. Isang kombinasyon, kanang derecho, sinundan ng kaliwa. Bumagsak si Nery sa ika-6 na beses. At doon na pumasok ang referee. It's over. Tinigil na ang laban. ネリのプレッシャーのかけ方は昴生さんどう見てますか？そうですね。基本的に今はもうこのカシメロのパンチも慣れてきてますし、左だ、これは全員クリーンに捉えた。それでも壊しましたね。確信を持っていますジョン・リエル・カシメロ、ノックアウト。最後は左のカウンターフック、見事に捉え。 Isang nakakapangilabot na performance mula sa isang Pilipino sa mismong teritoryo ni Inoue. Nag-iwan ng malinaw na mensahe si John Riel Casimero, hindi pa ako tapos. At ngayon, isang tanong ang bumabalot sa buong boxing world. Handa na ba ang monster? カシメロ見せましたね。 Hindi man na Nokat tayo 4ラウンド42秒